Hi guys! Welcome to my channel. Ang video natin for today is ang paggawa ng homemade pork siomai with matching toasted garlic sauce na masarap at crunchy. Tuturo ko ang aking way kung paano pa mas pasarapin ang homemade pork siomai. Pero bago ang lahat, kung di ka pa nagsasubscribe, mag-subscribe na, i-like at mag-comment down below. Thank you!